Ngayon, na-customize na natin ang pickbox at ang crosshair. Simulan na natin discussion. Ang move at ang copy. Simulan natin sa move. I-zoom natin dito sa may furnitures. Paano ba ang move? Type mo lang sa keyboard yung M. Makikita mo dyan yung move. Click mo yung move. Let's say, i-move natin itong sofa. 2-seater na sofa. Sa pag-select na ituro ko na sa inyo, pwedeng pick, pwedeng by crossing, by window, fence, at marami pang iba. Pero ngayon, gagamitin natin by pick lang. Skip ko. Move. Then, click ko ito. Right click to enter. Or press enter. O kaya naman spacebar. I-click ko to dito. Since naka-on yung ortho niya, ito turn off natin. Turn off. Or F8. Yan. I-move natin siya dito. Ngayon, kung gusto mo siyang i-move na meron kang specific point, move, enter, click, enter spacebar, shift, then right click. Kung gusto mo midpoint, midpoint ng bawat line. So, hindi lang specific diyan sa selected object, pwede kahit saan. Kung dito ang point mo, or dito, let's say dito, diyan siya mag-start ng point niya. Yan magiging base point mo. Escape natin. Move ulit. Right click, midpoint. So, midpoint nito, dali natin sa midpoint ng table. Right click, midpoint. Hindi kailangan na mismong nakatapat siya. Kahit medyo malayo siya, sa endpoint mo tinapat, basta nag-highlight or lumabas yung triangle na green, dun yan mapupunta. Click natin. So, automatic siya. I-move natin, balik natin sa dati. Ngayon, kung gusto niyo mang mag-move, na meron kayong specific distance, let's say, move, yan, ortho off, kahit saang direction. Ngayon, kung pataas lang siya, ortho on mo, F8, let's say, 1 meter, type nyo lang 1 meter, mag-move siya ng 1 meter. Move mo naman siya ulit, let's say, kahit saan mo click, kasi wala naman tayong piniling o snap settings. 1 meter naman, pakaliwa, o let's say 2 meters. Ayan. Ganyan lang siya pag-move. Ando natin. Ngayon, kung gusto mong mayroon kang specific angle at specific na distance, click mo lang siya ulit. Command ka lang ng move. Let's say, at 2 meters, angle 90. Ibig sabihin, pataas. So, mula dito hanggang doon, 90 siya. Balik natin. Move. Click kahit saan. At 2 meters, angle negative 90. Pwede rin lagyan mo ng gawing angle 45. Let's say, move. At 1 meter, angle 45. See? Napunta siya doon. So, ganun ang paggamit ng move. Paano naman yung copy? Ang copy, may similarity yan sa command ng move. Ang difference lang, yung move, walang maiiwan na object,
dun sa pinanggalingan niya. Yung copy, maduduplicate yung object na naselect mo. Subukan natin. Yung table naman, let's say, copy, pick lang, click kahit saan, dali natin siya dito. Escape. Ayan. Pag copy, meron pa siyang extra command dito sa command line. Extra command sa command line ay tinatawag na array. Subukan natin. Click natin itong copy. Click yung object. Enter. Click kahit saan. Then, click yung array. May humingi siya ng number. Enter number of items to array. Let's say 5. 5. Ibig sabihin, may additional 4 box na madadagdag dyan. Total is 5. Enter. Ayan siya. Kung anong distance niyan mula sa original object, equal siya. Ganun na mangyayari dyan. Click natin. Ganyan siya. Let's say naman, mayroon tayo ditong isang malaking box. I-move natin ito dito. Ay, copy ko na lang siya. Then, copy ulit natin siya. Copy. Tapos, click kahit saan dyan. Then, array. Gawin natin 5 ulit. Enter. Ngayon, sa baba, mayroon nakalagay na fit. Ayan siya. Click natin yung fit. Ayan. Ibig sabihin, mag-fit lang siya kung hanggang saan mo siya gustong i-fit. Let's say dito sa loob ng box. Let's say 6 siya or 10. Mag-fit lang siya dyan. Mag-i-equal siya. Click natin. Escape. Ayan na siya. Kaya ang kagandahan dito sa copy, meron siyang extra features. Hindi ba na kailangan mag-copy ng isa-isa kung equal din lang naman distance na gagawin mo. Remind ko na din yung previous tutorial ko regarding sa AutoCAD selection, yung iba't ibang klaseng pagsiselect ng object. Balikan nyo yun kasi napakalaking bagay para magamit nyo dito sa copy and sana may natutunan kayo sa lesson na to at huwag niyong kakalimutan mag-like, subscribe at mag-share para makumpleto nyo ang AutoCAD 2020 na tutorial ko.